So ayun mga ka-DJ, welcome back sa ating channel. Ngayon, ito yung second part ng ating video. So last time, nag-video tayo ng ating lead ng Sapat na at Higit pa. And this time naman, ang gagawin natin is yung intro ng Sapat na at Higit pa. So wala tayong music na pagsasabayan kasi ginamit ko yung cellphone ngayon. So bali, kayo na lang yung mag-match no, sa music. So ituro ko na sa iyo yung group ng ng lead na intro. So basic lang naman siya, sobrang dali lang. So ang standard chords ng Sapat na at Higit pa is F sharp. Pero yung intro natin is, ang chords niya lang is F sharp and B. Yan yung strum. Yung lead niya is base tayo dito sa B, C sharp. Kasi ito yung F sharp dito. Ganito yung intro niya. 1, 2, 3, go. Ayun. So mag-start tayo sa third string ng 6th fret. Isa lang. Tapos tatakbo sa third. Slide. Babalik. Ito. Ayan. Ganun lang siya. Third string, 6th fret. Fourth string ng 6th fret din. Slide sa 8. Balik sa baba. Tapos babalik sa taas. Bababa. Ganun siya. Pero dalawa siya ipit. Tapos ganun siya. Dito sa third string pa rin pero hammer siya hammer down siya sa 4 to 6. Tapos ulit. Pangalawa sa taas na. Dito. Ayan. So, 2 times. Isa pa. Ulit. So, pang-apat, this time, hindi na siya ihahammer sa taas, no? Bale. I-slide mo na siya. Gaganon siya. So, ayun guys, tuloy-tuloy natin. 1. Yan. Ba sa kawalan pagpapala mo'y laging laan.
na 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 na. So yun yung intro niya guys. So isa pa. Bilang tayo 1, 2, 3, go. Ayun. So, yun lang. So, ayun lang mga ka-DJ. Sana may natutunan kayo sa ating short video sa araw na ito. Hopefully, meron tayong konting nakakuha, no? At kung wala man, is mag-comment lang kayo sa baba. Hindi tayo makapag-video ng maayos. So, hayaan nyo, next time, sikapin natin na makapag-video tayo ng mas maganda. So, ngayon, yan na muna. Hopefully, meron kayong natutunan. At sana, guys, kung may gusto kayong gawin natin na next video na ituturo ko sa inyo, is mag-comment lang kayo sa baba kung anong video. Try natin, sikapin natin na kakayanin natin. So, yun ganyan guys. Ayan po yung intro ng Sapat na at Higit pa. Nga pala, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe at hit mo na yung notification bell para ma-notify sa ating mga susunod na video. At marami pa tayong pag-aaralang mga kanta. God bless po sa ating lahat at ingat po tayong lahat. To God be the glory po at ingat-ingat. Bye-bye!